sabihin, nagre-respond na si Robert sa external stimulus. Salamat naman sa Diyos. Baka may sabihin na malabing talaga ang daddy ko. Yes, Gina. In fact, kaya na niyang huminga by himself. Baka bukas, matanggal ko na yung respirator niya. Keep fighting, Robert. Sana'y magtuloy-tuloy ng puntahan niyo. Abi, Kailangan mo talagang isubasta yung supermarket na yan. Ibenta mo kaya ng mababa. Kahit palugi. Makatakas ng gano'n. Ano ba yung gagawin ko na yun? Hindi tayo pwedeng maganda ng matagal. Dahil palit na palit na ito natin. Malapit na siya magising. Yes, Gina. Anytime soon. dapat magising na siya. Pero yung consciousness, pwedeng gumaling gradually. Hindi lang natin alam exactly kung kailan. Pero, base sa progress niya, malapit na, Gina. Malapit na. Ikaw. Sure. Saan na yun? Ubus na yun? Ya. Ano sabi ng buyer? Hindi yung buyer yung kausap ko. Si Dr. Chavez. Oh, yung... Robert, sandali. Okay, papalo. Ano sabi? Pwede na daw magising si Robert anytime soon. Die heeft ook niks Spaans in, zeg. Ja. Is dat Spaans, hè? Weet je wel? Nalalas ko dyan sa kausap. Ja, Meng. Gemeng. Ja? Ja, ja. Paano ngayon yan? Di ba nga tayo nakakaalago sa benta? Yun na nga yung pinaproblema ko na eh. Ano na gagawin natin? Paano kung umalis na kaya tayo bago pa magbenta yung supermarket? Pagkatapos, saan tayo pupunta? Wala pa tayong ganun kalaking pera. Saan tayo pwede umalis na kaalog-alog? Ano yun? Hindi ko na talaga alam kung ano gagawin ko. Wala tayong choice. Papatayin niya si Robert. Blooming ba? Alam mo, matagal pa na iniisip ko eh. Dahil kung dapat may... Yun nga, uutusan niya nga yung ano, yung... Yun ang natin aantayin. Ating, uutusan niya yung ano niya, kabit. Ano, kabit niya ba yun? Ay, paano mo nasabing kabit niya yun? Laruan niya nga raw, sabi niya. Ah, okay. Patay, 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 patay! Anong patay-patay? Papatayin niya si Robert. Ano sinasabi niya? Hindi, naglalaro siya. Ayun, narinig niya na. Baka yun ang iniisip niya. Papapatayin niya. Ating yun naisip ni Betsy. Diba yun na nga yung ginagawa niya, pinapatay niya, sinasakal niya. Hindi, baka utusan. Yeah, yun na nga yun. Nurse, excuse me ha. Aalis lang ako sa clinic. Hello, madam. Sabi na ko, pakisuyo lang na. Hello, pakiabangan madam. lang po yung pamilya ni Mr. Rodriguez. Para tingin po kasi yung anak niya. Ha? Maraming salamat po ha. Agoy, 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 agoy. Oh, Ay! sabi bantayan, Bakit di ba? kasi iniwan? Shit! Ayan na nga. Papatay na tuloy. Ano ba yan? Nakakaloka. See? Yung kabit niya, di ba? Intusan niya, no? Maintenance. Oo. Kabit niya, no? Normal kasi yung tao lang nagpapantay siya ngayon. Kalokay!
kinakabahan ako. Buya, bilisan na. Dali. Ngayon pa? Hoy, na, Betsy. Uy. Kasi umabot pa sa ganito. Gusto ko lang naman mabigyan ng maayos na. Iwisip ka. Kasi kung ano-ano pag dinala mo, wala nang katayong oras. Natural. Ay, kung magkulang to, wala tayo ibibenta. Pwede mo nga? Gaga. Isama na natin mga punsi. Kailangan mo huli mo nila. Ano pong meron? May nagawa silang krimen. Pauhuli na natin sila. Ano may ginawa silang krimen? Anong sinabi? Ayun. Sus, Ay, naku. oh. Wala na, tapos na ate. Tapos na. Habang Hindi, inaantay. magigising pa yan si Robert. Anong pinapanood nyo? Nanonood kami ng My Father's Wife. Para Buisit kang Betsy ka. Pag nakita kita, kukurutin kita sa singit talaga. Naku, nagigigil din ako dito kay Betsy. Philippine girl. Tatanga-tanga to eh. Who are you, Philippine Ay, girl? hindi pala si Betsy ang tatanga-tanga, si Hermanos Gina ang Flores, tatanga-tanga. Naiinis ako dito kay Gina na to eh. May isang fan dito, nagigil. Alam mo to si Betsy, pag Naka-high nakita blood. ko, kukurutin ko yan sa singit. Nang Naha-high blood na malaman niya siya. yung gigil ko sa kanya. Oo. Nanggigigil din ako sa mag-inang yan eh. Pag nakita niya to si, niya, sa sampalan niya. Masyadong, feelingera. Pilingera. Babalik na sila sa squatter, guys. So, wait natin yon. Wara. Ano, what is wara? Wara. Doon mo na kay sangre ate. Sino naman yan? Sino naman yan? Ewan ko dyan. Naku, hindi pwede. Mahal ako ng asawa. Wara. Iba daw talaga pag mahal ka ng lalaki. Mahal ako ng asawa ko, pero hindi pwede yung ganyang kaartehan. Ay ko. Yung papatwi thumbs. Bawal ang patwitams. Arte-arte ka dun, Diyos ko. Iwanan ka. Ito, manood tayo ng sangre. Sangre naman. Tears. Wara. Pupunta na sila sa Debas. Ah, Tapos sabi ni... anong petsa ba? Sabi Anong nga, petsa ba ngayon? 29. sabi ni Tera dun sa, sa mga cute na animal. Ang Sabi, kukuyot. ang cute daw. Sabi ng sangre pa rin. Naku, Tera. Hindi ng panahon para i-cute mo sila. Is she always do it? What she do it? What you mean? September 26 naman to. Nainis din ako. 27 na. Ay, ano ngayon? 29? 29. Eh, type mo 29. Ay, walang lumalabas. Meron yan? 19. Oh. Sangre, September 29. Oh. Ito naman. Wala. Wala. Who is she? Who is she? Ito, oy, ito kami, oh. Ay, apat pala to. Parang ganito kami pag nag-aaway-away. Alam mo kung narinig mo lang kahapon, sabi kong ganon kay Melanie. Hindi pwede kasi yung na ganon, yung parang tatanga-tanga. Tapos sabi niya, so tatanga-tanga ako, ganon. Sabi ko, huy, wala ako sinabing ikaw ang tanga. Sabi ko, tatanga-tanga lang. Masarap pala to. Oo, masarap yung penya kalate. Slacker. Yummy. Apple pa to eh. Ilagay mo yan sa Yung isa bucket almond. para uwi mo Talaga naman. pala. Hindi masarap o masarap? Masarap. Mapipilitan ka lang. Hindi, Ako kasi kinain. hindi ko talaga carry yung mapait. Kinain ko nga lahat ng ampalaya kaso pinili ko kaya yung ampalaya lahat. Doko. Ay, kaya mo? Bakit naman hindi? Can you Healthy nga yun. Umiiyak daw sa atin Go, pang Ham. isda. Bakit?
Yan ang tanong ni Heart Evangelista para sa taong bayan. Sa lahat Bakit? ng mga nagpunta sa langit, how true will you be daw? Alam niyo dapat sabihin ko talaga, Heart Evangelista. Yuhan, sino to siya? Pero dahil ngayon po lumalabas na mukhang sa Bakit mo ibilis to minsan? Ganyan ba talaga yan? mahirap talaga depensahan yung lifestyle ng mag-asawang to. Sa Hindi ko alam. grabing korupsyon na umaharap sa ating bansa. Baka binilisan mo. Titignan nga natin kung may punto ba siya at ano ba ang Ulitin mo? kung naiintindihan ba niya yung problema at nakikita ba niya yung punto ng Ganun ba kasi ganyan? how cruel kayo? Yan ang tanong ni Heart Evangelista para Ayun pa na yun, baka nabilisan mo dito. Ganun din ang gagawin niya sa'yo. Iiwan ka rin niya. Baka dito. Ay, may anak tayo. Siya pala. Ano tawag ko sa anak mo? Doon, dino times mo. Oh. Ay, O anak ng asawa ko sa labas. Yun din ang isa ko pag sila dyan dito pa. Dahil gusto kong malaman mo. Kasalan na akong tingin. Nakita ko na to. Binuntis lang siya, tapos ganap din yung iba yung... Sa tayong nakakasaksi at nakakapanood. Kasi, binabati ko si Heart kasi alam mo kung bakit. Alam mo yung, dapat ate, di ba pumunta ka dun sa Den Haag, hindi ka nagbibideo? Alam mo yung kapalo-follow ko na, ano, na taga-ano siya, sa Facebook din at saka sa YouTube. Alam mo, binidyohan niya lang si Katie. Umabot na ng 13 million. Tapos palagi, 2 weeks, in-spend niya yung 2 weeks niyang vacation niya dun kay Duterte. Diba, palagi siyang bibidyo. Ang mga views niya, tingnan mo, papakita ko sa'yo. tapos tayo nandito, walang magawang ganyan. Hindi. Doon siya sa Den Haag, kakapira. Ay, Rotterdam ata siya. Tapos wala siyang pasok. Ano spend niya yung... To, tingnan mo. Dahil lang, pero mabait to si Katie kasi nagpapa-interview siya. Nagpapa-interview sila, hindi katulad mo. Diba? Medyo mataray. Tingnan mo. Papakita ko sa'yo. With a trick that looks like magic, by mixing vinegar and cornstarch in hot oil, they create a paste that traps impurities, burn bits, and dark particles. This simple kitchen method not only extends the life of your oil, it also leaves it visibly clean, odor-free, and with Pag-support no niya. Tapos tayo dito, hindi man tayo makapunta. Kaya nga eh. grease from cooking oil. Tingnan mo Ako? siya. Looks like Ito reels niya. mixing vinegar and cornstarch in hot Sa, oil. ano siya, nagtatrabaho. Traps impurities, burn Oh. bits, and dark particles. This Tingnan mo dyan. kitchen Naman, method 13 not only million. extends the life of your oil, Oh? it also leaves Oo. it visibly clean, Di dyan. odor-free, and with no altered flavors. This person is removing Ayan, grease yan from din. cooking Kasado oil din with a yan. trick that looks like Ayan magic. kasi. By mixing vinegar and cornstarch in hot oil, they create a paste that traps impurities, burn bits, and dark particles. This simple kitchen method Yung Duterte yan, di ba? odor-free and with no altered flavors. This person is removing grease from cooking oil with a trick that looks like magic. By mixing vinegar and cornstarch in hot oil, they create a paste that traps impurities, Anong ginagawa niya? and dark particles. Pinay in Holland. Pinoy. Pinoy. Dito mo kasi tingnan ito. Kita mo yung views? Oo. Nagpagawa ako ng lip before. Eh, nagpagawa na ako ng ilong. Sabi ng papa ko sa Trick that looks no? like magic by mixing vinegar and cornstarch in hot oil. Bila ka na lang ng sa akin. This simple kitchen method Kaya ayun extends the life of your oil. I had this undone yung lips kasi sabi niya, magtira ka naman ng sa akin. Oo nga, kabig nga niya sa Duterte. Yung face no, tsaka yung lips. So, nagpagawa ako ng lip before. Eh, kasi nagpagawa na ako ng ilong. Sabi ng papa ko sa akin. No? Ito, tingnan mo yung camera niya yung gamit. Tingnan mo. Ay, hindi pala yung sa kaibigan niya pala yun. Ito, tingnan mo. Dati ito yung inaalagaan niya, yung matanda, tapos namatay na yung matanda na yan. Tapos silang magkapatid. Nandito, nagtatrabaho sila sa, basta, Rotterdam ata, basta Den Haag o Rotterdam silang dalawa. Oh, tingnan mo yung mga views niya, oh. Marami. Tingnan mo. Nung nagsisimula pa to, hindi pa to ganun, oy. Nung pumunta lang siya palagi kay Duterte, puro Duterte, oh. 2 weeks siya nag-spend Duterte. Oh. Oh, Kaya 400, oh. Oh.
Tapos tayo nandito, hindi ako Tapos ang Eh, dami, paano naman tayo pupunta rin? may Eh, trabaho. nagtatrabaho tayo dito, tapos... Kasi siya, malapit lang kasi siya. Oo. Tapos, single naman siya, kaya wala naman siyang ano. So, tingnan mo, 1 million. Oh, skate Alam ko lang. mag-bike, pero ang bike lang. Ang magbibig ka. Ako, I go around na bike. Kaya lang today, umulan kaya di ako nag-bike. Nakita ko dito sa Amsterdam, nagbabike si Dominic. Nakita ko Kita nga mo yun? ganun. Oh, sorry. Alam ko mag-bike. Amsterdam North. Doon yung malapit sa Amersfoort. Malaya si Dominic ah. Nagbabike-bike. Oh. Mosto. Tingnan mo yung tsura ko dito, may ano. Aka na nga ate, titingnan mo Wait kasi. lang, sa gulat ko, nagpipicture kami. Tignan mo, nakataas yung paa ko. Kasi si Loki pumupunta sa akin. Oh, takot na takot ka Tignan mo, naman. oo, tignan mo yung tsura ko dito. Biglang tumalon sa akin, ay biglang pumunta sa... Ay, ayoko nga nalalapit siya sa Bakit? akin. Ayoko, nadidiri nga ako kasi yung balat niya. Nadidiri. Ano lang naman yun eh. Ay, tignan mo yung tsura ko, oh. Nagpipicturean kami, tapos biglang umano sa akin. Diyos ko. Ano lang naman yun. Ayoko nga eh. Aka na, pati tingnan tayong Okay video. lang ako na Titingnan titingnan ko siya, but ayoko na lalapit siya sa akin. Ayaw mo nila. Tingnan ko siya, but ayoko na lalapit siya sa akin. Ayun na, nagtago ako sa likuran. Tignan mo, doon pa rin siya sa gitna. Alam mo, sa totoo lang, sinusundan niya ako. Wala, Hindi ko siya malagyan ng green screen. Ito mo sa table kalokohan, nag-selfie kami. Nakainis yung mga... Ang hilig nilang Alam mo? mangganyan, papangitin yung mukha nila. Hindi ko rin alam kung bakit. Hindi na nila gusto mag-picture-picture. Sabi, sawa na sila ngayon, may right na kami mag-humindi. Cool poses for 5 idiots. Ginaya nila yung bioman. Sino? Hmm. Ah, Poster. Yun pala yung ginawa nila. Ay, ang galing. Aba, ang galing itong magbanding itong mga magpipinsan na. Wala yung Oo, ganyan sila pag kami nag-aarambulan sa loob. Sila ganyan sila pag magkakasama. Pag kayo, panay, anuhan ng mga... Tapos, sabi nila, pag binuksan yung pinto, tapos na kayo? Hindi pa. Close the door. Close the door. Diyos ko, sa tagal ba naman ng mga anak namin yan? Hindi pa sila masanay sa ugali Alam mo, namin. Mas maganda yung ano ko ngayon, standards. Naglipat ka? Hindi siya, nagbago kasi yung parang may kaano niya, ano yun? Kumbagang companion ata. Mas parang gentle. Oo. Mm-mm. Gentle? Gentle. Babae, lalaki. Lalaki. Oo. Taga-ibang ano din. Mas bata siya kaysa dun sa una. Oo. Ito mo malaki. Ay, sus. I think Leberek is kitin, gitawakan. Marom Steve. Marom. Why you delete it? Ano ba nangyayari sa akin? I don't get it. Bakit? Anong meron? Nagpapagsakan. Diba? Tut, turut, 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 turut. I never believed in love I couldn't complete to you. The Berek is given wide and ano ba yung pinapanood niya? Musto. Alam mo kasi dito sa YouTube, minsan may nanonood din ditong bastos. Nanonood na bastos? Hindi, may nanonood din dito na bastos ba? Hmm. You don't want to speak to me. You don't want to speak to me because I'm busy. Hindi, minsan dito may bastos din. Sabi niya, show your face, show your face.
Mga ganun. Ah, Dati. And then, i-show mo yung face mo kasi naglululo siya. kadiri. Yeah, what? merong ganyan, oh. Hermanos Webster, where are you from? What is your question? Who is she? Magpakilala ka nga. Oh, You. teka lang. She's saying, who are you? Who are you? Kapaganda muna ako. First, she gonna make herself pretty. So, wait for it. Wait for it. Dali na kayo matatapos ng ating live for 30 minutes only. Ayan. Listen mo kay only for 30 minutes. Okay, well, who's asking? This, the guy, Hermanos Webster. Who is that? Hello? Are you asking who I am? Who am I? Who I am 21 in South Africa. I am 15 in South Napales. I am 15. South Napales. Hello, auntie. Auntie. Pwede. Hi, uncle. Ano ka ba? Pag nakakatanda, auntie sa kanila. Oh, okay. So, 18 ka ba lang, tapos auntie ang tinawag sa'yo. I am just 18 years old and you're calling me auntie. Well, is the reality of that life now? I'm just celebrating my 18th birthday Today. today. Tawa-tawa siya. How are you? Ha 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 ha. He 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 he. He. So, what's the topic here? Well, asan yung message niya? Wala pa yun. Hindi siya nag-respond sa mga matagal. Are you still so, there? Are you still there? Hello? Are you still there? Because I'm still here. So, I will waiting you. Okay, you waiting me? So, anong tinantina siya? Oh my God. So I will listen you. Why? Why you should waiting for me? For what? Why you should wait for what? Talking? Tomorrow I have a lot of time. We talk. Talk. I told you, Tommy. You talk. You not let me talk. Ayan, may bago. Si Alexis Tuazon. Hi, Alexis. Hello. Welcome to our live. Sabi niya, oh, me too. Sige ma. Si Hermano sabi niya. Me too. Ayoko na, pagod na ako. What do you mean me too? Magtatok-tok ka nga ng ano. Sabihin mo yung, hello. Konnichiwa. May, Konnichiwa gozaimasu. Hatsemase. Hakone. Chinese yan, di ba? Yung Chinese. Japonesa? Japan. Japan, okay. Are you, hello? Welcome. Are you from Japan? Question mark. We don't understand what they're saying. Speak English. We are international here. We cannot speak English. We cannot speak Japanese. No, I'm Korean. Oh. Korean. Korean. Arigato. No. Arigato is Japanese. Korean is Korean. Korean is Korean. Welcome. What is in hello in Korean? Welcome in our live. Ano yung Korean? Ano yung salita ng Korean? Isip ka ate.
Anong siyo? Ano lang siya? Anong siyo? Aray ko. Korean. Okay, Korean. Sorry, we don't speak Korean, but I'd love to learn Korean. Sabi Korean niya, yeah. language. So, how you can say Welcome. hello in Hello. Korean? Yes. No, konnichiwa is ano. What? Said hi. Hi. Konnichiwa. Mag-research ka, ate. Mag-research ka ng ano. Ikaw na nga mag-Google Votalin ka. Diyan, oh. There, walang Okay. Google talent here. I will Google Votalin you. Paano natin yan matatranslate? Iba naman yung salita niya. Just Korean, and then you search Korean. Okay, English to Korean. We're gonna search something, okay? Koreans. Okay. Hello. Hello. Lakasan mo. 헬로. Hello? Hello. Iba naman, dapat. How are you? How are you? Oh. English, tapos Korean. Korean. Okay, how are you? Agoy. 어떻게 지내세요? Otoje keneseo? Nakasan mo. Ulit. Dito sa ano mo lang. 어떻게 지내세요? 어떻게 지내세요? Otoje seneseo. Nawala na siya. Otoje seneseo. Ganun pala yun. Otoje seneseo. 어떻게 지내세요? Okay, we did our best. Sabay tao eh. Munti ko na inumin ng kape mo. Okay, I got to go now. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Ay, halika na. Tapos na tayo. Tapos na tayo na yan. Okay, bye-bye. 2 minutes before 29. Okay, I got to go now. Nemat. Who is Nemat? Konnichiwa. Sayonara. Kuchi. Sayonara. Ano naman yan? Lunch. Ayan, malapit na. Ako yun? Sino yun? Yung classmate ko. Ayun. Okay, bye. Bye-bye. Bye and bye. Bye.